Ako. Tawag na. Tawag na. Wag ako. Wag ako muna. Patay na ako. Ano? Nanampasan ng Puturobyo. Third session namin, no? Sarap to. Sige lang, 5 minutes yan. Oo. Hirapin mo yung camera. Wala yung camera para makita yung kagutuhan namin ni, ni Matikan. Ano? Ano? Sa gitna kami ng plaza ng Pusurubyo. Bago ako ng skandalo. Makasuwang kami dito. Makasuwang tayo ng coverage sa Kamdal. Siyempre, pag nakita lang itong mukha ni Pagman, ano yan? Huwag ka mag-alala. Kaibigan natin ng mayor. Yun o. Yun ang ano. Ang nagandahan dyan, yung marami tayong tropa. Pag-aaso din ang mayor dito. Yun. Shoutout pala kay Mayor Kelvin Chan. Oo. Gusto niya makaaso niyo dyan, sir. Okay. Mga boy, daw, sabi ni Briggs. Kahawa kong puta din. Babae, natasaktan. Pinihilain. Uy! Sarap eh. Nahigana sa sarap. Mga Briggs. Ito. Bricks. Sana all bricks. Bakit pala mo? Sana all. Tutok mo naman sa mukha ni Adrian. Ah, skandalo yan. No. La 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 la. Picturean mo na rin, ha? La la la. Ito, picture mo, magandang picture, ano? Ay, wala man i-import. Babe, hindi ka ba yung magporta? Kapit siya. Hindi ka ba Dinala ng magtatamas. Masanalo ko lang din. Alam mo kasi may tampo. Ibibili ni Parkado to. Alam mo.
alam ko talaga dito tatang. 5 minutes na. Okay, cut mo na.